germany to begin krislam house of one for one word religion worship services that will also include atheists will incorporate a church a mosque a synagogue linked to a central meeting space people of other faiths in denomination in those of no faith will be invited to the events in discussions in the large hall Ito na po, mga kababayan, ang sinasabi natin. Sabay-sabay na po siya. They will be establishing a one world economy through the World Economic Forum, the reset They are establishing a one world government by destroying governments all throughout the world. And they are establishing a one world church sa pabagang mga balita at pagtalakay sa mga isyu ng Opinyon, para at pangalantad sa katutuhanan. Bum! Bum! What you see is what you get. You decide. O ngayon, dito muna tayo kay Lomi. Kasi po, rumisbak ngayon si Lomi. Uh, Robredo, on the go shop for Bakulaw parang hindi Pangulo ang nagsasalita. Vice President Leni Robredo has broken her silence. Nakakuha na naman ang rason yung mga dilawa. Pero sa totoo lang, dapat kasi itong babaeng ito, wag nang pinapansin. Kaya lang, gusto man magpapansin. O sige, pansinin na natin. Regarding President Rodrigo Duterte's latest tirade against her in connection with the government's In the mga has interviews, Robredo said she finds Duterte's statement not befitting a president. Ang unang dating sa akin, parang hindi pangulo ang nagsasalita. Pangalawa, sobrang pikon. Kailangan yung taong walang magbigay. Kailangan yung tao malayang magbigay ng suggestion. Robredo was referring to Duterte's statement made during a televised address Monday night urging her to go shop for abroad and that he himself will fund her purchases. Punta ka na. Yung plinay ko kahapon, mas maganda yung tinig mga kababayan ni Lomi. Pakinggan po natin yung kanyang tinig kung paano niya sinabi yon. Uh, yung pakasabi niya po ay talagang sabi ko sa inyo, ito yung presidensyal na The mangahas interviews. Eh, kumuha daw kayo ng basket nyo Tayo <laughs> kung <laughs> kaya niyo mamili sa ibang bansa at umuwi kayo dito, bibigyan na kayo ng pera. Anong dating sa inyo nung ganung komento ng pangulo? Ang unang dating sa akin parang hindi pangulo yung nagsasalita. Kyo, uh, mangalawa, sobrang pikon. Kailangan yung tao malaya magbigay ng suggestions. It's not as easy as bibigyan mo ako ng pera, bibili ako. Yan ang risbak mga kababayan ni Lomi. Ngayon, uh, ah, pakinggan po ninyo mga kababayan, tama naman po si Lomi. Talaga niya, Mr. Marabilis, bumaliktad ka na? Opo! <laughs> Kasi tama talaga yung sinabi niya. Dapat yung Pangulo mga kababayan, kung magsalita, yung Presidenteng Presidente. Pakinggan nga natin po kung paano ang pananalita ng isang nagambisyon ambisyon mag -presidente. Pakinggan po natin. Ito po siya. Iraming ko muna po ito. Tamsak! <laughs> Tamsak TV! Iraming ko muna yung compilation ng mga presidential, ano, presidential na presidential na pananalita. I-play e natin yung audio. Ito ang totoong befitting, sabi nga. The position as president of the Republic of the Philippines, the next president, woman president ng ating bansa kahanga-hanga kong magsalita. Ririnig nyo naman, napakaraming fundraising ngayon mm -hmm. para sa akin. Very creative nga yung aking mga volunteers. Kung ano-ano yung naiisipan, yung fundraising dinners na As we non For Me, siguro mahigit lima. At malaki talaga yung nakukuha doon sa mga fundraising dinners. Di ba po ang gandang paginggan yung boses niya? Gumakanon-ganon pa siya. <laughs> Ah, merong mga merong Maya, maya pa. May mga bike for Lenny, merong merong ice cream flavor na pinangalan sa akin at yung proceeds uh, para sa kampanya. Yung nangangampanya siya for uh, vice president pa lang ito. Ngayon pa presidente na to, sigurado. Marami nagpapa imprenta ng sarili nilang mga campaign collaterals mm -hmm. for me. Merong mga lugawan for Lenny kahit anong maisipan. Mm -hmm. Anong in question? Merienda na lang. Yan. Pag in-interview po, wala na ang question. Merienda na lang. After yung Rian, baka. Hindi ka. Yan ang defeating of a president. 40 40 a week na agad. Sa isang buwan, yung 40 times 4, di 1,600, bigas pa lang yun. Ganon. Ganon. <laughs> Ganon dapat pag nagsalita ang isang presidente. Forty... parang naghihintay siya ng computing mo na. <laughs> Gumaganon-ganon siya eh. Computing mo na. Baka sumablay. Sumablay! <laughs> <laughs> Naghihintay ng coach. <laughs> eh yung ibang mga nagtaasa <laughs> ng pipigil. <bibir. laughs> okay. so, na Mamiit kay SP Soto na lang last. Baka daw galing China yung mga isda. Parang ginagawa ko. Ang saka na lang <laughs> po. ko medyo insensitive siya dahil merong mga magsasaka tayo. Ganun ang kwan ang uh, presidente kong magsalita. Ang pinag-uusapan is ang sagot magsasaka. <laughs> <laughs> ang tinatanong po, ang isyo, yung mga mangingisda. <laughs> bilang, bing, na napunta sa farmer. <laughs> na-violate yung kanila mga kalapas. Yung binigay namin sa kanilang 50,000 pesos each. Hindi yun galing sa opisina. Galing yun sa aming angat buhay partners. At wala naman silang hinihingi kapalit. Ang pinaka-interes lang nila matulungan yung mga mer. Wala sa sarili. Ah! Awag na po. Alay. Lomi. Saan ka ba, Lomi? <laughs> Kumukuha ng kapal. Nang <laughs> <laughs> inyong pagmumuka. At may lakas, you have the gall na sabihin mo sa ating Pangulo na yung Pangulo, nang marinig ko yun eh, parang hindi siya pangulo kung magsalita. Di ka ba nahiya niya? Ang dami kang clips na yung mga pinagsasabi mo at sablay tapos tuturoan mo yung pangulo kung anong sistema ng dapat pananalita at pag uh, pagsagot-sagot sa mga interviews. Ikaw nga hindi mo maayos yung inyong pananalita, pati yung math mo. Topic, fisherman, naging magsasaka. Tapos sabihin mo sa Pangulo kung magsalita. At least yung Pangulo, hindi pa man po iniiwanan ng katinoan. <laughs> <laughs> Di ba? Kung magsalita, at least siya may direksyon. Kaya nga, tumbok na tumbok ka eh. Kasi prang yung Pangulo ko magsalita eh. Kaya nga, nagagalit ka eh. You see? Ang, ang problema kasi sa iyo, Lumi, puna ka ng puna, ang daming dapat ipuna sa iyo eh. Nagtuturo ka, ikaw ang dapat mo nang bumalik sa school. At uh, i-refresh ang iyong isipan ng mga lessons na dapat mong matutunan so that you'll become fit as a leader ng ating bansa. Hasahin mo muna yung brain mo kasi most of the time, you're out of your mind. Yung presence of mind mo, yung ako kung saan pumunta yung kwan mo, yung wish mo. Pinag-usapan po, maging isda, hindi farmer. Isda, hindi palay. <laughs> Tapos, may lakas ka pang magpuna sa ating Pangulo. Sino? May super chat? Uh -huh. Saan ka kumukuha ng kapal ng iyong muka to teach the president and to tell the president kung magsalitaan niya eh, ang una niyang naisip ko, si sino? Ah, ah si Jenny Flores. Hello <laughs> ma'am, magandang umaga po. Madam, uh, ah, maraming salamat. 610 yen. Abnoy na si Lomi. Wala siyang presence of mind. Ah, ano nga yung nagtatravel lagi ang ano? Laging naglalakbay ang kanyang diwa. <laughs> Kung sa klase po, lagi itong ma mapapalo sa kamay ata uh, pwedeng patayuin ang teacher niya at lagyan ng aklat dito sa ano? Igawa niya, lagi kang nananaginip pa bang abang nagtuturo ako, hindi ka man nakikinig, ang pumapasok sa isip mo, kung ano-ano, o doon ka muna, ilagay mo yung libro dito, isang oras ka dyan. <laughs> <laughs> Tapos may gana pag magpuna sa ating Pangulo. At least yung ating Pangulo, tama yung kanyang direksyon sa kanyang mga pananalita. Hindi naliligaw yung kanyang diwa. Sabihin pa na mali yung kanyang posisyon dito po sa Bakulaw. Pero at least yung kanyang pananalita tama. May direksyon magsalita yung ating Pangulo. Tumbok na tumbok at prangka siya. Kaya kayo galit. Ah. Ang punto lang naman ng ating Pangulo kasi ganito. On this issue, I'll side, to the, I'll side with the President. Kung wala kayong maitulong, because you are part of the bureaucracy, you are sitting as Vice President. Huwag na muna kayong mga ano. Kami ang nakaupo dito, wag na muna kayo. Binigyan kita ng pagkakataon na maglingkod. Gusto mo mag-criticize lang? O di mag-criticize ka kung gusto mo? Pero wag mo akong tuturuan kasi ikaw yung dapat na tinuturuan namin. At yung mga sinasabi mo, ginagawa na namin. Basta lang ikaw maging relevant, yun ang punto message ng ating Pangulo, sumakay lang. Sakay kayo ng sakay para kayo pag-usapan. Itong media naman, tuwang-tuwa kasi pinagsasabong nila yung mga leaders. Pag pinagsasabong yung mga leaders, maraming manonood sa kanila. At that is part of the agenda naman ng oposisyon kasi palapit na yung eleksyon. Para laging nakikita sa telebisyon, pinag-usapan ng tao. Publicity. Ang ibig sabihin, pero recommendation na maayos, wala man po. Yung administration natin, mali na yung tinatahak. Yung opposition na sana may alternative na maganda, parehas din. Mas malala pa nga ang gusto ni Lomi. Kaya nga challenge ko dito sa opposition kay Lomi, gusto ninyong maging maayos ang ating bansa? Masolve itong problema ito? Tularan niyo yung presidente ng Tanzania. Yung Madagascar. O, tignan ninyo ito. Parinig ko sa inyo. Ito ang totoong leader, mga kababayan, nanindigan laban. Hindi daw tayo ma disgrace nito. Uh, TRT World. Yung Tanzanian President, hindi niya, Ayoko niya. Alam ko anya yan. Ayoko. <laughs> They do not recognize this. Pati yung sakit, ay, yung mga report ng grupo ng Hudas, we do not recognize. Paking, eh, pakinggan ninyo yung, ano, awag ah, na. <laughs> Ah. Ah, ito yung, yung, ang ang ang, ang, tito niya. Tanzania says it's free from Bidco. Rejects Bacolod. Kung totoo kayo, Lomi, gusto ninyong solusyon? Ito ang solusyon. Eh. You reject. Kasi nga po, ito pong sakit na to, gawa-gawa nila para takutin, gamitin nila to control every country. Collapse the economy, control every country, siphon the resources, the money of the nations of the world by selli selling their potion na pwede natin ipronounce poison. Buti pa ito. Tanzania. Hindi ko lang pwedeng i-play pala sa inyo ito. Baka, kuha na lang po ninyo, mga kababayan, TRT World. Ang titulo, Tanzania says, it's free from... O ngayon, sinisiraan na sinisiraan ng mga ulupong yung Tanzania. Pakinaminan niya sa inyo. Bakit? Bansa ninyo kami? Galit na galit, mga kababayan, yung European Union. Sabi ng Tanzania, kayo ang nagbigay sa amin ng pera? Pagkatapos ngayon, sasabihin ninyo, dapat sumunod sa inyo kasi nagbigay kayo ng pera. Humingi ba kami? Kayo naman ang gusto magbigay. <laughs> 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 ang gusto mangyari po ng European Union, binigyan niya ng pera, then lahat ng mga sinasabi nila, yon ang dapat gawin ng mga Tanzanians. Ayaw ng presidente. Hindi niya. Bumilihan niya kayo ng bakula. Ayaw namin. Ang bibili namin dito parang yung taga Mountain Province na mayor natin. Bibili namin dito vitamins mga nutrition ano nutritious foods ibibigay namin sa mga tao pero bakolaw hindi kami bibili niyan bakit alam nila biniktima sila sa sa matagal na panahon na nilang biniktima sila ni ibil kaya nga dumami dito yung mga sakit kayo kayo mga puti kasi yung Tanzania po African country blacks na bigo sa inyo oh tingnan na lang po ninyo. panoorin dito kasi hindi ko ma play sabi rito The world has found a common approach to dealing with bidco but there are some Outliers like Tanzania. Back in June, President John uh, Magofoli declared his country to be free of the. In demands that the that have followed, he and other government officials have made fun of must openly question if testing works and test neighboring nations, countries which have imposed restrictions on movement. Mga Foley is also denying Tanzanians, Tanzanians, ebid ko bakulaw. Di yan yung kami bibili niyan. Ibibili e namin ito ng pagkain para sa mga nagugutom. Nutritious foods. Ngayon niya yan yung ginagawa sa atin. Ginagawa tayong loko-loko. Ang daming nagugutom sa mundo. Imbis ang bilhin ng gobyerno po pagkain para sa mahihirap. Tulungan niyo mga farmers. Tingnan niyo, ilang bilyon ang inallocate nila para ibili dito sa Bacolod ng magkikinabang po si Ebel. At saka 'yung mga kasapakat ni Ebel the big pharmaceutical companies na mga multi-billionaire yung nagkikinabang. Tama ba yun? Yung ngayon po, yung Tanzanian President, target ng propaganda ng mainstream media. At yung parlamento ng Europe, ngal-ngal na ngal, ngal tinitira yung ano, Tanzania. Pakinin nyo. Ang lawak na ninyo diyan sa Europe, Pakialaman ninyo yung bansa ninyo. Tulad dito sa amin, anong paki ninyo sa amin? Hindi pa basapat sapat yung bansa ninyong napakalawak? Kung may mga matigbak dyan sa inyo, wala mang kaming paki. Anong paki namin sa inyo? Bakit? you have your governments. Di yung gobyerno ninyo din ang makialam dyan. Ang problema sa inyo, nakikialam kayo pati dito sa amin. Kaya magulo ang mundo, mga kababayan. And this will, ano, will end up to a total conflict as prophesied mga kababayan in the word of God. Nation shall rise against nation, kingdom against kingdom. O, tingnan ninyo. Kasi pag na-realize ng mga leaders ng mundo, ay, o oh, nga no, parang nawala ako sa sarili ko. Sana mangyari yon sa ating Pangulo. Ay, bakit ako nagkaganito? <laughs> Naging papit na ako niya. eh, <laughs> ito po, Lomi, ang gusto ko. Sana na ipanukala sa'yo kung talagang totoo yung sinasabi mo na gusto mo tumulong para maayos. Yung ginagawa mo po, nakakagulo ka lang. Yung recommendation mo, mas malala pa sa existing malala pa Kaya so, hindi ka namin nayaan na malala na nga tapos dadagdagan mo pa awag na Maniwala ako sa Yolome kung makikipag-tulungan ka doon sa Flatten the Fear, doctors. Yung posisyon ng Flatten the Fear Doctors, yun ang isulong mo sa ating Pangulo, ah, magkakampi tayo. Pero yung mga sinasabi mo? Wala. Pampagulo. <laughs> Lalo. Germany to begin. Christlam House of One for One World Religion Worship Services that will also include atheists. The foundation stone of the House of One in Berlin will be laid at the ceremony on May 27, marking the end of 10 years of planning and beginning of an estimated 4 years construction and symbolizing a new venture In interfaith cooperation, in dialogue, the 47 million euros building designed by Berlin architects Kowie Mal, Malvesi, Bexi, will incorporate a church, a mosque, a synagogue linked to a central meeting space, people of other faiths in denomination, in those of no faith will be invited to the events and discussions in the large hall. Ito na po, mga kababayan, ang sinasabi natin. Sabay-sabay na po siya. They will be establishing a one-world economy through the World Economic Forum, the Reset, They are establishing a one-world government by destroying governments all throughout the world, and they are establishing a one-world church. Pati yung hindi naniniwala sa Dios, din na yung ATS kasama. <laughs> uh... Look up, mga kababayan. <laughs> uh, ngayon si po, si Pap sabi niya, dito. Pap refers to the flood of Noah as a mythical tale and says God will send judgment on Earth not for sin, but because of climate change. Ah. Hindi ko na po ikwa. Next time ko na siguro yon kasi mag -alas dos na. Magbabasa pa ako ng kwa ninyo. Ah. O, oh, tapos na rin pala. Last topic, Last topic na yon O na. Okay na po. Maraming salamat po mga kababayan sa panonood ninyo. Umabot tayong 1.9 sa kabila. Nasa 200 plus. Oh, so, 2,100 plus. Oh, um, mama, sumobra pa rin tayong 2,000. Uh, 200 plus din pala doon. Uh, di, okay. Mga 2,200 tayo. Uh, maraming maraming salamat po. Help me na ma-disseminate sa maraming tao. Ito po ang ating kwento, kasi itong kwento natin po hindi po ito kinikwento ng mainstream media. The real story in the planet Earth. Ito po ang totoong kwento ng ating buhay in the destiny of humanity. Okay po, mga kababayan. Ay Jim, kaole yung dealer natin dyan sa Stockton. 1 1989. One day, even aliens will bow down to the Antichrist. Yung aliens po kasi, kasama yon ng Antichrist. Kaya po, uh, na, na, nakikita ninyo sa mga balita na may mga sightings na bago at dumarami. Dumarami sila. Kasama kasi po yon ng emergence ng Antichrist. Kasi yung aliens po, these are demons, fallen angels. Yan bang ang totoo niyan. Kasama si ATS, ATS Joy, PH Jan. Francis Labra, ATS kasama. Wow, ano yan? Look one. Kasama yung atis, lahat. Basta yung yung kwampo ng lahat ng jablo. Yung religion ginawa ng jablo po yan. Kala ninyo ang religion sa Diyos? <laughs> ang sa Diyos po, relation ang kailangan niya, hindi religion. Kala ninyo, pag religious kayo, akyat kayong langit? Hindi po. Aakyat kayong langit, pag tinanggap ninyo ang ating Panginoon, yon ang relasyon sa ating Panginoon. Hindi religion. Mag-religion ka pa dyan, i-memorize mo pa yung toro ng religion mo. Merlinda Abocado, kaya nga kuya dan, itong kasama ko sa bahay, retired Air Force dito sa US, kahapon nagpabakulaw kasi na-piss off na siya sa Veterans Hospital. Three times daw swab, Bago kapayagan, makita doktor Imasakit e na daw ilong niya, kakakasawab Kaya nagpa na siya kahapon Ngayon, maghapon siya, may fever <laughs> Kaya binipirwisyo tayo sa kwant Para isurrender niyo yung sarili ninyo Sa bakulaw Yun ang, yun ang strategy nila uh, Kaya sabi ko sa kanya Ianda na lang niya sarili niya Uh, dalawa lang ang pwedeng mangyari either i-delete o maging zombie. <laughs> Tinakot mo. Uh, sa 5G phone ko nakalagay na sa mga apps na sinasabi mo sa akin, pinag-delete -de ko. Al <laughs> Alicia Bodagan pang depopulate po ang Bacolod na yan. Ibigay sa mga dilawan at makamatay black gusto nila made in USA. Wilfredo Merin, awareness campaign. Awareness campaign po, tama yon. Kaya lang may, may term siya sa uh, ad, advertising world. May term talaga siya. Hindi pa po mapasok sa isip ko. John Ortiz dito sa kumpanya na pinapasokan ko uh, namin, QR code, clock in, clock out, dito sa Texas. Jeffrey Estrellanez, madilim yung, alin yung, baka dito, madilim, madilim yung video. Baka sa iyo yung madilim. Maganda naman po. Ayos naman. GBS TV, The Factros and Reality. Yan. Dami kaming ilaw dito. Binuksan niya. Maganda na po. Takyo mm, ba? what? <laughs> one world religion. Sabay-sabay po siya. One world economy. One world government. One world religion. Kala ninyo kung ano lang Virginia Malonzo Sir Dan, meron pong motorcade protest rally Sa Saturday, 1 to 5pm Start po sa MOA Against Mandatory Bacolaw Sana marami, marami din mag-join Ang KDPI ay sasama din po At Noto Bacolaw Group O oh, may group na po dyan Na uh, Noto Bacolaw oh, Mabuti Lalamunin po tayo Pag hindi kayo gumalaw Pero sabi ko sa inyo The best way po, tanggapin ninyo po ang ating Panginoon as tag tagapagligtas. Learn the ABC of Salvation. Pwede kayo dyan sumama? Kailan po? As I was uh, telling you, you can protest. You can shout. You can curse the government. Guess what? They will continue on doing, implementing the agenda. Romeo Lamoste, Cardama, Sedan, almost 5K na po ang patay sa Amerika dahil sa Bakulaw, nasa record ng CDC. Hindi pinapublish ng media. Kada araw, nadadagdagan ang bilang nila. Mayroon ako rito, oh. Ang dami. Nasa Viber ko, may nag-share sa akin. Nasa kuang ko, yung mga doctors, nurses, etc. Yan, yan. Ayaw patulan ng mainstream. Ayaw po. Almaliedo. Sir Dan, always watching. The good Lord blesses you and your family. Marieta Somodi, Somodi Bila. Watch po kami, ko yada. Ang importante ngayon, look up, learn the ABC of salvation. Iyon po. Be, be pre prepared. Iwasan ang bakulaw at all costs. Donson Chungson, buti pa Tanzania. Mahirap na bansa at hindi pa masyadong modernong bansa. Matinong mag-isip ang presidente. Ang ganda ng policy doon ng ano? Sinisiraan sabi ng tansay niya, anong pakinamin sa inyo? Yung mamamaya namin, kami ang may karapatan dito. Kayo, you have your own country, you have your own policy, hindi e, pasunod niyo sa inyo. Pero kami rito, hindi kami naniniwala sa inyo. So, social, social ninyo? Hindi. Ang totoong social kami. Yung crowding po nila, hindi man yun. O bakit wala man na nangama? Lahat kayo anya kwento eh. We have our own experts. Ang rekomendasyon ng mga health officials namin dito, bumili kami ng vitamins, mag-exercise yung mga tao, kumain ng masasustansya. At yung may sakit, No Magbilang ng magbilang? Ay, no. Kayo magbilang kayo diyan. Kami, bakit kayo magsasabit ng bilang namin dito? Ano namin kayo? Ayon. <laughs> galit na galit yung European President, Commission President, galit na galit. Sinusumbatan ang tawag sa amin tamo. Tinamo, tamo. Sinusumbatan. Di ba niya nagpadala kami ng pera sa inyo? Saan ninyo ginamit? Sabi ng President, umingi ba kami? Gusto <laughs> ninyong magbigay? Tapos magmamando kayo? Di wag kayo magbigay. <laughs> Uh, Roger Del Moro said that kung wala kang bakulaw, hindi ka makakakuha ng kaibigan mong clearances from the government like NBI, police clearance, barangay clearance. Uh, lahat yan nga. Sabi ko sa inyo, it is hinged on that. Lahat ng activity mo sa mundo, naka hinge doon. Parang yung sinula, lahat ng transaction mo sa gobyerno, ay, sinula po, fill out. Pag fill out mo, sidula. Yun. Kasi may collection sila sa sidula. <laughs> Kailangan yung number. Sidula. Pagawa ka ng ano? Kontrata? Ay, hindi ka man, sabi ng abogado. Bal punta ka na doon. Sidula. Huwag mo ng sidol. Kailangan yun eh. Ganon din po sa bakulaw, passport. Lahat ng galaw mo, bakulaw, passport. <laughs> eh. Berinya Malonzo. Ay, nabasa ko na to. O, dito naman sa isa. 1,732 pa. Hindi pa kayo umalis ha. Ah. Just, just Ventura. Kaya hindi na ako nanonood ng TV. Ang inaasa na magbabalita ng totoo. Hindi naman nila sinasabi para alam ng tao. Ginagawang mangmang ang mga tao na kakainis. Sorry po. In fairness dito po sa ano. In fairness dito po sa mga nasa mainstream media. Ah, nagbabalita naman po sila ng mga balita na sa tingin nila ito yung kailangan ng tao yung nakikita lang nila sa paligid. Sinabi ni ganito, isusulat nila, ibabalita. Ganon lang po. Ang kulang cool kasi sa kanila, yung the knowledge of things that is, you know, given to believers the wisdom. Diyan ang kulang po sa kanila. You cannot blame them. Wala man po silang ganun. Wala sila. Di man nila po 'yon nakikita, 'yung nakikita natin, 'yung kinikwento ko sa inyo, di man nila nakikita. Itong kwento ko is unbelievable in out of this world to the minds of the mainstream media and unbelievers. This is out of this world, this is unbelievable, this is conspiracy, this is fake news. Because to the best of their knowledge, yung inaabot ng otak nila, they don't have the discernment men, na tulad ng tayo na mga believers mayroon. Binigyan kasi tayo ng gift of discernment ng ating Panginoon. Yun po yon Regalo ito sa mga believers. Pag hindi ka believers, you will find it very difficult to believe non-believer ka kasi eh. po sa Word of God, matakot ka sa Panginoon. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yun ang simula. Pag akaw ay natakot sa ating Panginoon, yung mga sinasabi niya susundin mo. Sabi niya, be saved. Now is the day of salvation. He's offering you. His Son. Sabi ng ating Panginoon, I am the way and the truth in the life. No one cometh unto the Father but by me. Ayaw man ng tao. Marami yan. Eh? Ma? religion na niya yan. Mga born again na niya yan. Ang uh, si Raolo yan. So sarado yung utak mo, hindi ka tuloy ginagaid ng Holy Spirit to understand the things that are happening today. You are not guided. So hindi mo siya maintindihan. Yung mainstream media ganon. Ilan sa kanila ang ligtas? Di, hindi nga nila maipaliwanag ang kaligtasan kung anong kaligtasan ang alam lang ng mga yan, kaligtasan sa tiyan. Dapat na niya kumita tayo, dumami yung advertisement natin. Pag hindi niya, paano na yung mga kwanante? Hanggang doon lang yan eh. Pag nasagi mo yung interest nila, huwag ka niya magbalita niyan kasi nagagalit yung uh, sinibak. May placement an anya, sa atin yung sinibak through the ano, DOH at saka COODAS, tatanggalin yan kasi yak-yak ka ng yak, ng yak-yak dyan. So, pag nagsalita ka pa, suspende na kita. Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. <laughs> uh, finally, oh, ito na, nandito na sa Ligaspe. Yung Bacolaw dumating sa Ligaspe via PAL. <laughs> Finally, the Bacolar arrives today. The plane we boarded today, PR-2923, was one who transported the first Bacolaw, Sinibak, to arrive in the Bicol region. Uh, Bernie, mag agad. Lagyan ng alkohol ka agad yung ano, ito, pumila agad yung asawa mo. Kasi pag hindi yung asawa mo, hindi na siya pwedeng magbiyahe. Yan, magiging reglamento yan sa susunod. Public transport eh. Kasabihin ng city, lahat ng frontliners, including tricycle drivers, public utility vehicles, after we roll out dito sa, konti pa man lang, 12,000 doses. Frontliners mo na, yung health workers, kasi yun ang script ng Kabalerns. Next, to follow tricycle driver's stop post. <laughs> uh, ano ito na? Kailangan kang magawa. You're required. Pag hindi yan, hindi ka na makabiyahi. Kasi you pose risk to passengers. What? Diyan sabi ko sa inyo. At stake dito yung hanap buhay ninyo. Ngayon, mabuti tano. Pwede pa birni yung asawa mo, i-assert yung sinabi ni Belio. Hindi niya pwede na imandato yan. That is discriminatory. O di, wow. May argumento pa ngayon. Sa susunod, wala nang argumento. Anabi ko sa inyo mga kababayan. Sedan so, baka dadami ulit ang mga ISIS. Kasama yun. Tuwang-tuwa na nga Tuwang-tuwa lalo yung mga Kabalerns. Mas gusto nga mag yung mga tao. Para niya, may bakulaw na, biktima ng bakulaw, may biktima pa ng gira. Sabay-sabay <laughs> na. <laughs> Tuwang-tuwa yan. Pinagsasabong tayo habang nandun sila sa underground shelters nila para hindi sila malapitan ng tao. Doon nila minamanipula buong mundo doon sa central computer. Tawagan mo niya siya. No? Yan. Parang hindi sumusunod sa atin. MLLB, ha Hayabusa, tsaka ayaw sa akin makinig ng pamangking ko. Baliw daw ako. Huwag daw akong maniwala sa Diyos kasi wala naman daw talagang Diyos. O, oh, kita ninyo. Kwento lang daw ang Diyos. Inimbinto lang ng, ang Diyos para takutin ang tao. Tapos. Atis. <laughs> <Artist. laughs> Ruel dong, Sir Dad, meron nga ang bagong gamot sa ano, Israel. Ang Greek ang magtutulong sa manufacture. Hindi man po yun, iro-roll out. Di man yun papatulan ni Judas po. Ah, Lorna, Lorma 37. Hello po. Good PM po Sir Dan and family watching from Bawan. Sir Dan, may kilala akong pastor na pro Bacolod at pro Bidco. Naawa ako sa kanila, nagpaloko sa DOH at Hudas at ni Abel at government natin. yeah, dahil ko sa inyo. <laughs> SB North. Sir Dan, baka uli ang... Au, nabasa ko na yun. Tess Balborias, May God save us all who believe in Jesus, our only way to escape this world. Lord, have mercy on us. All forgive us our sins. Iyon ang dapat na prayer natin every day. Just Ventura, hayahay, ingat po kayo dyan sa Bicol. Excited po yung mga mayors dito. The Association of uh, Albay Mayor's League. Sila daw ang unang pa... Okay. Go, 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 go. Walang pilitan po, sabi ni Bello. Walang pilitan, sabi ng Pangulo. Walang pilitan. ah Pag pinilit ninyo po... <laughs> Nick Borromeo, Hayabusa... Pagdasal niyo na lang sila, ako rin. Kahit alam kong di ako paniwalaan ang pami ng pamilya ko, pero pinagdadasal ko po sila na matagpuan nila ang kaligtasan kay Lord Jesus Christ as hindi sa bakulaw. Maria Gracia, Sir Dan, good afternoon. Dito sa Japan, may isang nurse namatay after na mabakulaw. Kaya pinag-aralan mo na nila yung bakulaw. Natakot din siguro ang government dito sa Japan. <laughs> Uh, natakot ba? siya Arsilia, nako po Sir Dan, si Galvez, siya daw walang naramdaman sa bakolaw Una pa lang din yon di pa tumatalab. Basta, <laughs> sige. Ubusin na ninyo yan. Sayang yan eh. O, pati yung pamilya po po. Ubusin na ninyo. Amelia krusada hirap nga Nick Borromeo, kahit pamilya mo ayaw maniwala. Nelda Andaya, sana marami nagsali sa rally. No mandatory. Just Victoria, yes po. Let's pray na lang po sa ating pamilya, kaibigan kahit na hindi natin kakilala para sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Di na matutoy paano na yung nasa probinsya, mga mahihirap, maliit ang sipi lang kahit walang apps na barcode. Mahal ang load, mahina pa signal, hindi marunong gumamit CP. Paano sila makakapasok sa mall, etc. Compulsory pala ang CP. May solusyon na po, yung walang CP po, diidikit na lang sa... Di ba? May option po. And that is available already, hindi pa lang sinasabi sa atin. O kayo anyan, hindi ninyo kayang mag-app. Bibigyan ka namin ng app. Ito, bracelet mo Bigay namin sa inyo. Yun ang ginagawa sa Israel. Walang cellphone, bracelet. Nandun na din yung app. Di wow. Ano pa ang problema natin? Ano ang problema niya niya sa barangay? Kami na niya, will, ano, shell out, ano, budget for that. Bigay namin sa inyo libre. O ano pang rason mo? Tapos. Marites Karisma, so dosto. ako dito sa Hong Kong, said Dan, medyo masama loob ng anak ni amo kasi tinatanong ako kung alam ko balita malalapit dito sa amin. Sabi ko, hindi ko, hindi ko alam na may malapit na building, may positive. Uh, hope di So, said Dan, ngayon ata darating ang Astra. Maraming excited, pati ang Python. Sabay-sabay na po yun. Nail Daya. Send down, kailan kaya ang walang pilitan ng Pangulo at Belio? yon Alamin natin kung hanggang kailan yon. Pero, I'll guess. I -guess Mag-guess na lang po ako. Once na-approve po yon. Yung passport ni... si ang simula. Yung kay Grace po, yun ang magag magiging base sa sabihin niya, may batas na po tayo, wala tayong magagawa. Pwede naman di pirmahan ng Pangulo? Ayoko niyan. Pero yung Pangulo, two years na lang, yung susunod na gobyerno, pipirmahan pa rin niya. <laughs> Kung hindi pirma ng Pangulo, oh, batas na. Kasi ito na niya yung ginagawa sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europe. Pag hindi niya, di dyan ka lang, pipirmi ka muna dyan. Barry Okson, no makulaw ako, stay at home na lang ako, tinutuloy ko na lang ang pag-drawing ko. Gina Pusod, Dan, dito sa Hong Kong, may namatay na senior two days after Bacolaw. Binalita sa TV kagabi, suspect nila dahil doon sa Bacolaw. Uh, Cynthia Marian Cleo Aniceto. Uh, hala, paano na kung gaya ko mag-travel? Walang pera kasi pinadalhan lang ako ng Pagnasa at pag -nasa at Ina. Uh, Amelia Cruzada. Sana po magising naman ang leaders ng buong bansa. Wala. Walang pag-asa doon na magising yan. Tulog na tulog. <laughs> And later on, mga kababayan, kung may magising man, too late the hero. Mga kababayan. But as prophesied in the Word of God, people will ano, rise. People will rise. A nation will rise against nation. Ang reading ko po noon, mga kababayan, as prophesied in the Word of God, marami din yung mga hindi kumumpurme. Hindi mag-awayan niya tayo. Maganon. ano ninyo sa amin? Ani? Sige. They will arm themselves. Hindi pa ako nang gagatong ah. Prophecy. Sa prophecy ang sabi, na There will be wars and rumors of wars. Nation shall rise against nation. So ang ibig sabihin po, hindi lahat kukumpormi sa kanila. Hindi lahat. Tulad ng uh, Tanzania. Kung pupwersahin, makikipaglaban yung Tanzania, Madagascar. Eh, Bakit, anya? We have our armed forces. We are an independent country. You want to fight? We will fight to death. Tolad ni ano. We will defend our sovereign country. We are not part of your global one world society. Dito sa atin. Gwen Garcia. Sabi ni Gwen Garcia, we will defend. We will never go back to the Kandado. We will defend our people. Nagugutom na sila. Ito yung lugar anya ni Lapu-Lapu. Lapu-Lapu na aming ninono. Just like what Lapu-Lapu did in his time. Ano ibig sabihin nun? That is a stern warning from the Queen of the South, Gwen Garcia. Sheba, Sibu is rising. Just like that, ano, mayor ng ano Mountain Province. Nagising siya. Pag inipit mo yung mayor na yon, aanap siya ng mga mayors na same thinking sa kanya. At kung alimbawa dito po sa dito po mga kababayan sa Bakulaw may madisgrasyang mayor or governor congressman, ayon magkakaisa yon. Para niya talagang nilalaso <laughs> They will be up in arms. Kasabihin nila, mag magkaisa tayo mga ano, niloloko talaga tayo. <laughs> Tama niya yung napanood kong pangit sa Albay. Parang tama. Hindi natin yung pinapaniwalaan kasi sino man yon Pero parang tama niya yung sinasabi noon. Niloloko nga tayo. Magkaisa tayo. Ayon, natupad na. Nation will rise against nation. Kingdom against kingdom. There will be Wars. Edrumor Sobor Nasusulat <laughs> Normal kasi po yun, normal Ang tao pag inipit mo at nagising Naliwanagan siya He will take a stand He will defend his life with blood tulad nung sa Israel Sabi noon Yung Israeli po nananawagan siya sa buong mundo Time to take a stand angya Noong panahon eh yung lolo ko sabi noon Israeli biktima ng Holocaust and many people Israeli Dios nagsisi Sanaan niya kung kami noon pa nanindigan na, hindi nangyari yon ang namatay sa kanila, 6 million Dios sent to a gas chamber by Hitler. Sabi ko sa inyo, ito pong Antichrist na will uh, rise, 1,000 times of Hitler, He is rising, manipulating people, leaders all throughout the world. At sa kadulo-duloan ng lugar natin, pinakang malalayong barangay, inabot niya. Pinakadulo, walang barangay na ligtas. No, diba? So expect, nagugulo po ang ating mundo, hindi sa panggagatong ko. Mili, wala man akong kinalaman dyan. Sa, wala akong intention na manggatong. I am just discussing prophecy as the events unfold. Dinidiscuss ko lang po sa inyo. Ang pinaka-motivation ko man lang po dito, makita ninyo that the scriptures are true. At yung hinanda ng ating Panginoon para sa tao, para maligtas, totoo din po yon natural. Yung ginagawa nga ng Jablo, totoo. Yung ginagawa sa atin ngayon ng Jablo, na gawin tayong alipin niya, totoo. How much more yung promise ng ating Panginoon for a great escape. The blessed hope. Hindi yun totoo? Paano nangyari yun? Yung marka ng mama, totoo. It's happening. Pagkatapos, yung blessed hope, hindi man niwala niyan. selective ka lang ng papaniwalaan mo. Iyon ang pinaka-importanting paniwalaan mo para hindi matupad sa buhay mo at makasama ka sa biktima nila in the tribulation period. Iyon ang ayaw mong paniwalaan. O di, wow. <laughs> Sabi sa word of God, word of God, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away away. Every jack, kait kuwit nananjan sa kanyang salita, will come to pass. Hmm. What? Opo. <laughs> kahit hindi ninyo, hindi niyo paniwalaan, eh, hindi kayo maniwala. Alam ba ninyo your disbelief? parte siya ng prophecy? Ah. Hmm. What? Opo. <laughs> Pati yung mga taong di naniniwala, parte siya sa unfolding prophecy. Marami ang hindi maniniwala. Kasama ka doon. Only that you are in the other side of the fence. In the unfolding prophecy, nandun ka sa side ng Antichrist. Kami po kay Christ. Pag-unbeliever ka, you are on the side of the Antichrist and Satan. Yun ang totoo niyan. Ganon pala yun, Anya. Hmm, what? Opo, ganon yan. You don't realize it, ganon po yan. You're either of God or against Him. Ang ibig sabihin nun, you are of Satan. Hindi mo lang alam. Gustong-gusto po ni Satanas kasi na hindi mo alam nasa Kanya, kanya, nasa kanya ka talaga. Sabi ko sa inyo, without Jesus Christ, ang direksyon mo habang naglalakad papunta sa Kanya, papunta sa hell, papunta kay Lucifer, hindi mo lang alam. Without Christ. All people or throughout the world, ang direksyon po papunta doon. Kaya nga po, pinadala ng Ama sa langit ang kanyang anak to save us. Then you refuse. Nililigtas kalibre. libre. The lifeboat nandiyan, ayaw mo mang sumakay, sakay na, sabi ni Sharon. Sakay na! <laughs> Anong barko yun? <laughs> Super Perry. Sakay na! Ayaw mo man sumakay, Yon ang kalagayan ng tao. Kaya po, pinos ko, ang kalan ng iba siguro, kung ano lang ang pos There's a way that seems right unto a man. Kalan ninyo tama. But the end of it, the ways of death. Kala mo, o oh, dito anya, oh. ayoko dyan. Pak! Nahulog ka bigla. Ganon ang deception po ni Satanas. Believe me. Learn the ABC of salvation po, mga kababayan. To 22 na pala. Bukas <laughs> naman po. This is your host, Dati Maravillas. Bullseye. Bye-bye po. God bless. Nakasobra ako ng kwento.